Isang araw meron ako nakitang ibon. Putla siya sa gutom at pagod. Tapos yan, unti-unti na siya lumulusog na siya. Yan. Hanggang sa isang araw ay pinakawalan ko na siya at ayan, malaya na siya. Hanggang sa tuluyan na siyang makalipad. Nalaya ko na siya at ayan, lakad na siya, masigla na. Hindi na siya mukhang pula na ang kanyang katawan, ang kanyang balahibo ay nasisigla na rin. Kaya pinakawalan ko na siya. Ayan, sayo pang umalis dahil gusto yatang pakain o paalaga. Kaso kailangan niya maging malaya dahil kawawa naman. Kaya tinuturuan ko na siya muling makalipad. Hanggang sa siya ay maging malaya na at muling makasama ng mga ibang ibon na katulad niya. Sana ganun din tayo mga tao, palayain natin ang iba kung saan sila masaya. Bye bye.